Guys, this is me, ARKIdose. So for today, ang gagawin natin is paano nga ba mag-times sa Excel. Kasi pag gumagawa ka ng quotation, kailangan mo ng formula para mas mapabilis. No need to use calculator, then insert na lang, then the formula. Okay. For example, this one and this one. So, equals, then, ito, then, ito. Ayun. So, ito na yun. So, next ulit. Sabihin natin equals, then 1, then the times, and then next, yun. Ito, example, another. This one, ay. Yun lang, enter. Okay, the first row, G, minsan kasi tinatype pa nila, G36. Okay, ito. Tapos, next is the times, then I35. Or 35 pala, no? 35. G35 times I35. So, tinatype pa nila yun. Pero, you can click naman na dun sa row na ita-times mo. Next, click na lang din. No need to type ng kung nasaan siya. Yun lang. And thank you. Sana makatulong. And lalo na sa mga baguhan. Usually kasi ang hirap talaga gumamit ng Excel. Lalo na kapag beginner ka. And then, sa umpisa talaga mapapag-amit ka ng calculator na separate. Lalo na pag hindi mo alam gamitin o yung formula na mismo sa Excel. And, yun lang. And thank you.